Rosario at yung number 27 ng Moto na si Villacorta at napunta ang unang possession sa kupunan nitong si Tikboy del Rosario. Big rebound for Tagle, binigay sa labas kay Aldave. There you go, that's the first shot of the ball game and that's the first. Pero ramdam natin yung aggressiveness nila when it comes to offense. Yes, and ganoon na din si Tikboy del Rosario, tatlong attempts na ata ito. Tulog ka dyan sa transition defense na yan. Lagi nilang ginagawa yung pass break na yan. And talagang dodoble ka. Dito itong si Pantaleon sa larong ito. Ayan na naman ang play nila. And also he scored 32 big points doon sa laro na iyon. So talaga titingnan mo din ang performance nito with the help of Franklin Pantaleon. Korta ang pasang yon. Naagaw din ng mga nakapula. Nakabalik sa kanilang possession. Aldave crossing over. Tuloy-tuloy using the board and scores. Salvador balik kay at finally making that shot is Jonathan Aldave from gaw ng mga nakapula. Ito si Cabrera, tumatakbo, nakita si Aldave. Aldave pumukol ng 3, pasok na naman. That's his fourth 3-point shot of the ball game. We have a report from Miss Regine Bue. Regine, pasok. Bicolano tayo, lahat ng bagyo ay kaya nating lampasan at ipanalo. From the 3-point country, nice save on the part of Salvador. At ayan si Aldave, pasok na yan. At si nakapula ang bola. Nakita ni Del Rosario si Tixon, pero nakita naman ni Tixon si Aldave. For Clupino, binigay kay Albert Tixon, tumira din mula sa labas. Rebound Clupino. Naghanap ng mapapasahan, nakita ulit si Tixon. Si Aldave ang tumira! Pasok yan! That's his 6th 3-pointer of the ball game. Make that 5. 5 pa rin. Akala ko, hindi pa nadalagdag kanina. Aldave. Uy! What a shot by Aldave. Short rebound. Itong si Del Rosario at ganon kabilis. That's a quick 2-pointer for San Andres team.